O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All all praise praise and and all all thanksgiving thanksgiving be be every every moment moment thine. thine, Be be every every moment moment thine. thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all All thanksgiving praise and glory is honored thanksgiving to in you. every moment time. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. Our praise and all thanksgiving be every moment Our Father thine. in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Pag-aalay sa banal na oras, kamahal-mahalang mananakop, manunubos ng sangkatauhan. Naniniwala kaming ikaw ay naririyan sa banal na sakramentong nasa aming harapan. Ninanais namin gamitin itong oras sa pagsamba at pagninilay-nilay upang ibigay sa iyo ang kataas-taasang karangalan at lulhati at upang maghandog ng maliit na pagbabayad sa aming mga kasalanan at sa mga kasalanan ng sandaigdigan. Ninanais din namin iukol ang banal na oras na ito upang magpasalamat sa lahat ng iginawad mong mga biyaya sa amin. Ninanasa rin namin na magtamo sa aming kapakinabangan at ng mga kaluluwa sa purgatorio ng mga maraming mga indulhensyang ibinibigay ng debusyong ito. At buong pusong idinadalangin namin na papanaugan mo kami ng iyong mga pagpapala. Gayon din naman sa lahat ng aming mga kabataan dito sa aming tinubuang bayan at sa ibang lupain. O Jesus, habang kami ay nasa iyong kamahal-mahalang harapan, ipinasisiyan naming limutin ang lahat ng gawain, ang aming mga alalahanin, limutin ang mundo at ang kanyang mandarayang ligaya, at iukol ang lahat naming pag-iisip ng buong buo sa iyo. Sa pag-aalay sa iyo ng kataas-taasang pagsamba at pagninilay-nilay ng iyong ulilang pamumuhay sa aming mga tabernakulo, siya nawa. O Panginoong Hesukristo, ikaw ang nangakong kung mayroong dalawa o tatlo na magkakasama upang magdasal, ikaw na nasa kanilang piling,
Ibaling mo ang iyong tingin sa aming iyong mga anak na nagkakatipon sa iyong harapan upang parangalan ang iyong kamahal-mahalang puso at upang makilala ka at mahalin ng lahat. Lumapit ka sa aming piling o matamis na Jesus. Punuin mo ng iyong mga biyaya at pasiklabin ang iyong pag-ibig sa aming mga puso. O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkakaluhod sa iyong harapan. Ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, nilalagay ko ang lahat kong pagtitiwala sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Tatapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan. O Panginoong Hesukristo ang nagsabi, humingi ka at ikaw ay tatanggap. Humanap ka at iyong makikita. Kumatok ka at ikaw ay bubuksan. Ipagkaloob mo ang aming pamanhik sa aming nagsisihingi ng iyong mabathalang biyaya upang ikaw ay aming ibigin namin ng buong puso sa lahat ng aming mga salita at gawa at upang purihin namin lagi ikaw na nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan siya nawa. O Jesus, ang aming mga dalangin na iyong tugunin sa aming pagkakaluhod sa iyong harapan. O puso ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng pagtitiwala ko sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Datapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan. O kasinta-sintahang mananakop, walang hanggang kabaitan, at walang ninanais kundi ang aming kapakanan. Sa iyong kabanal-banalang puso nang galing ang mga salitang sumusunod, na ang iyong pag-ibig, hali kayo at magsilapit sa akin, lahat ng nabibigatan sa kanilang dalahin at aking pagagaanin. Sa pag-asa sa pangakong ito, sa iyong walang hanggang pagkamaawain, kami ay lumalapit sa iyo at sa lubos na kababaan ng aming puso, ay aming isinasamo na pagkalooban mo kami ng biyayang aming hinihingi rito sa banal na oras. Ngunit kung ang aming hinihiling sa iyo ay higit hindi sa ikaluluwalhati ng Diyos o sa kaligtasan ng aming mga kaluluwa, ipagkaloob mo sa amin kung ano man ang natutungo sa dalawang bagay na iyan, siya nawa. O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkakaluhod sa iyong harapan. O puso ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, nilalagay ko ang lahat kong pagtitiwala sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Tatapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan. Pagpapahayag ng katapatan ng loob sa Diyos. Diyos Ama sa langit, Iniibig kita, O Diyos ko. Diyos Anak na tumubos ng sanlibutan, Iniibig kita, O Diyos ko. Diyos Espiritu Santo, Iniibig kita, O Diyos ko. Santisima Trinidad na iisang Diyos, Iniibig kita, O Diyos ko. Ikaw na pag-ibig na walang katapusan, Iniibig kita, O Diyos ko. Ikaw na naunang umibig sa akin, Iniibig kita, O Diyos ko. Ikaw na nag-utos sa aking umibig sa iyo, Iniibig kita, O Diyos ko. ng buo kong puso, Iniibig kita, O Diyos ko. ng buo kong kaluluwa, Iniibig kita, O Diyos ko. ng buo kong diwa, Iniibig kita, O Diyos ko. ng buo kong lakas, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat at pag-aari at karangalan, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat sa mga kasayahan at pag-aaliw, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa aking sarili, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa anumang aking ari-arian, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat kong mga kamag-anak at kaibigan, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat ng mga tao at mga anghel, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat ng lalang ng mga bagay
bagay sa langit at sa lupa. Iniibig kita, O Diyos ko. Alang-alang lamang sa iyong sarili, Iniibig kita, O Diyos ko. sapagkat ikaw ang naghaharing kabutihan, Iniibig kita, O Diyos ko. sapagkat ikaw ang karapat-dapat ibigin ng walang hanggan, Iniibig kita, O Diyos ko. kahit na hindi ipinangako mo sa akin ang langit, Iniibig kita, O Diyos ko. kahit na hindi mo ako pinagbantaan ng impyerno, Iniibig kita, O Diyos ko. kahit na nasiin mong patikman ako ng kakulangan at kasamaang palad, Iniibig kita, O Diyos ko. sa kayamanan at sa karukhaan, Iniibig kita, O Diyos ko. sa kasaganahan at sa kasawian, Iniibig kita, O Diyos ko. sa kalusugan ng katawan at pagkakasakit, Iniibig kita, O Diyos ko. sa lumilipas na panahon magpakailanman, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pag-iisa ko sa pag-ibig na siyang pag-ibig sa iyo sa lahat ng mga santo sa langit, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pakikipag-isa ko sa pag-ibig na siyang pag-ibig sa iyo sa lahat ng mga anghel sa langit, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pakikipag-isa ko sa pag-ibig ng pinagpalang birhen sa iyo, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pakikipag-isa ko sa iyong pag-ibig na sa iyong sarili na walang hanggan, Iniibig kita, O Diyos ko. pangkaluluwang pakikinabang. O Jesus ko, ako ay sumasampalataya at naririyang kantunay sa napakabanal na sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat ng bagay at ninanais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Yayamang hindi kita maaaring tanggapin ngayon sa napakabanal na sakramento. Halina at pumasok sa aking kaluluwa. Niyayakap kita ngayon, ikaw ay naririto na. Sinasama ko ang buong sarili sa iyo. Huwag mong ipahintulot na sa iyo ako'y mahiwalay, magpakailanman, Shenawa. Pangalawang sangkapat, O Jesus na Diyos, nag-iisa ngayong umaga, sa napakaraming dambana, walang dumadalaw o sumasamba. Inihahandog ko sa iyo ang aking maralita, ngunit umiibig na puso. Naway ang bawat tibok noon ay mag-isang dasal ng pag-ibig para sa iyo. Ikaw na laging tumatanod sa ilalim ng talukbong ng tabernakulo. Sa iyong pag-ibig ay hindi ka natutulog at kailan may hindi ka napagod sa pagtatanod sa mga makasalanan. O mabait na Jesus, minamahal kita. Ako ay tunay na nalulumbay sapagkat ikaw ay aking dinusta. O namamanglaw na Jesus, naway ang puso ko ay maging isang ilawan, na ang liwanag noon ay laging magningas at kumislap para sa iyo lamang. Basbasan mo ako, O Jesus, pumarito ka sa aking puso ng pag-ibig para sa iyo. Gawin mo ako, O Jesus, na tunay na iyo. Kunin mo itong aking nalilisiyahang puso. Akayin mo iyon sa gitna nitong lupang kahapis-hapis. Puso ni Jesus, pakinggan mo ako. Nasa huling sandali ng aking buhay, nasa pagpikit ng aking mga mata, sa oras na iyon, lumapit ka. O matamis na Jesus, pakinggan mo ako. Magbantay ka, O tagapagtanod ng tabernakulo. Tanuran mo ang nababagot na daigdig, sa naliligaw na kaluluwa, at sa iyong nalulumbay na anak, Shenawa. Panalangin sa puso ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento. O katamis-tamisang Jesus, hayaan mong ilagay ko sa iyong banal na paanan ang aking bahagi sa araw-araw ng kaligayahan, pakikipaglaban sa mga kalumbayan, ang aking mga pag-asa at paningding. At ikaw sa katahimikan ng iyong banal na dambana, magiliw na yakapin mo ang lahat sa iyong banal na puso. Aliwin mo ang aking mga pag-aalinlangan. Payapain mo ang aking mga panindim. At ikaloob mo sa araw-araw, ako ay lalong makipag-isa sa iyo. O puso ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento, nag-uumapaw sa kahinahunan, pagkamadamayin at kawang gawa. Itago sa kalaliman ng iyong awa ang lahat ng aking kawalang katarungan at lahat ng aking kapabayaan. Inaalay ko sa iyo ang lahat ng aking gawain at paghihirap, kalungkutan at hapis. Ipinagtatagubilin ko sa iyo ang aking buhay at kamatayan, Shenawa. Kay Jesus sa banal na sakramento. O Jesus, nakatagong Diyos, tumatawag ako sa iyo.
O Jesus, nakatagong ilaw, bumabaling ako sa iyo. O Jesus, nakatagong pag-ibig, ako ay nagdudumali sa paglapit sa iyo. Buong lakas na nasa akin, sinasamba kita. Buong pag-ibig na nasa akin, nanghahawak ako sa iyo. Buong kaluluwang ninanais kong mapasama sa iyo at di na muling katatakutan ang di pagtatagumpay o mahiwalay sa iyo. O Jesus, walang kamatayang pag-ibig na humahanap sa akin. Ikaw na namatay dahil sa pananabik ng pag-ibig mo sa akin. Ikaw, hari ng lahat ng iyong kagandahan, lumapit ka sa akin. Binihisan ng puti, tigmak sa dugo, O Jesus ko, lumapit ka sa akin. O aking minamahal na Panginoon, huwag mo akong iwanang muli. O Diyos na napakaganda, napakahalaga, O Diyos na pinakamarilag, di nilalang. O Diyos, walang hanggan at nagbibigay ng ligaya. O Diyos, walang katapusan at di nakikita. O Diyos, di masusukat. O Diyos na buhay. Ikaw na karunungan ng Diyos na walang katapusan. Ikaw laging nagmamahal at laging nagmamahal. Gawin mo ako, O banal na Diyos, na iyong aruga. Gawin mo ako, O maluwalhating pag-ibig na isang halagang iyo. Gawin mo ako, O pinakamataas na kabutihan na laging nananabik sa iyo. Gawin mo ako na kailanman ay isang masintahin sa iyo. Nasa dilim ang aking kaluluwa kapag malayo sa iyo. Malabo ang aking paningin sa paghahanap sa iyo. Katawan ko'y nalulungkot kapag malayo sa iyo. Puso ko'y tumitibok sa tuwa sa iyo na aking sarili. Puso ko'y hinihimatay sa pagtanggap sa iyo. Saan sa kataasan ng langit may liwanag tulad sa iyo? Saan sa ihip ng langit mayroong kaligayahang tulad sa iyo? Saan sa kalaliman ng langit mayroong kapayapaang tulad sa iyo? Saan sa tahanan ng pag-ibig mayroong pag-ibig tulad sa iyo? Buong pusong ibinibigay ko sa iyo ang aking sarili at maghintay sa iyo, hari at esposo ng kaluluwa ko. Hanggang ako'y makipag-isa sa iyo magpasawalang hanggan. O katamis-tamisang Jesus, iuwi mo ako sa iyo. Palayain mo ako, mahal na Diyos, sa lahat-lahat maliban sa pag-ibig sa iyo. At lansagin ang lahat ng tali na nakahahadlang sa akin ng paglapit sa iyo. Tawagin mo ako, O nagbibigay galak na pag-ibig, at susunod ako sa iyo. Ikaw ang aking lahat, wala akong ikinakait na anuman sa iyo. O lihim na pag-ibig na sa aking umiibig ngayon. O sugat ang pag-ibig na minsay namatay para sa akin. O napuputungang araw ng pag-ibig na para sa akin nabubuhay. Matiising pag-ibig na di nahahapo dahilan sa akin. Bukod tangi sa lahat, di ka humihiwalay sa akin. Tiisin mo pa ako hanggang mapawi ako sa iyo. Tiisin mo pa ako hanggang ako'y matuklasang muli sa iyo. Panalangin sa mahal na ina ng Santisimo Sacramento. O Birheng Maria, Nuestra Senyora ng Santisimo Sacramento, luwalhati ng mga Kristiyano, ligay ng sandaigdigang simbahan, kaligtasan ng buong daigdig, ipanalangin mo kami. Kaming nagkakatipon dito ngayong umaga, anak mong lahat, at buhayin mo sa mga mananampalataya ang pamimintuho sa banal na sakramento, upang sila'y maging lalong karapat-dapat tumanggap nito araw-araw. Ang pagbabayad puri. Bathalang tagapagligtas ng mga kaluluwa, kami nagpapatira pa sa harapan ng iyong kapangyarihan. Gulong-gulo ang mga isipan, ang mga tanami nakalingon sa napabayaang tabernakulo. Doon ka nakakukulong. Nalulumbay at paghahangad ng aming pag-ibig. Kami nagdadalamhati sapagkat ikaw ay nakalimutan na ng mga kaluluwang iyong tinubos. Pinawalang halaga ang iyong dugo. Ang iyong pagpapakasakit ay di nagbigay bunga. Ang iyong pag-ibig ay itinakwil. Ganon pa man, sapagkat sa iyong pagpapakumbaba ay pinabayaan mo kami ngayong umaga. Makisama ang iyong mga kalungkutan
at ilahok ang aming mga luha sa luhang alang-alang sa aming nanggaling sa iyong banal na mga mata at sa dugong tumulo sa iyong kamahal-mahalang puso. Nananalangin kami sa iyo, Jesus na mahal, para sa mga taong hindi nagdarasal, pinupuri ka namin. Para sa mga taong nagsasalita ng masama tungkol sa iyo, sinasamba ka namin sa halip ng mga taong lumalapastangin sa iyo. Sa bawat sandali ngayong umaga, sa lahat ng dambana sa buong mundo, sa pakikipagkalas ng mga mabisang pagnanais ng iyong mapagmahal na puso, ibig naming purihin ka ng buong kakayahan ng aming kaluluwa, Shenawa. O Panginoon, iakyat nawa sa iyo na ang hibik ng aming mga pagbabayad puri at pagsisisi sa aming mga nagtitikang puso. Sa aming mga kasalanan, ang mga kasalanan ng aming mga magulang, kapatid at kaibigan, at sa mga kasalanan sa buong mundo. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa kataksilan at kalapastanganan sa Diyos, sa pagkapuot at pamamasamang loob. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa tungayaw, sa paglapastangan ng araw ng pangingiling. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa mga iskandalo at kahalayan. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa pag-uumit at kalikuan, sa karuwagan at sa kahinaan ng loob. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa paglabag sa Inang Santa Iglesia at pagsuway sa ayuno. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa sala ng mga mag-asawa at pagpabaya ng mga magulang sa kamalian ng mga bata. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa mga pagkakasala laban sa banal na Ama. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa mga pahirap laban sa obispo, saserdotes sa banal at sa mga birheng banal. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa mga paslang na inihahandog sa iyong mga larawan, sa paglapastangan sa simbahan, sa mga pagmamaslang sa mga sakramento at sa mga kadustaan sa karangal-dangal na tabernakulo. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa mga sala ng mga kabanalan at palatungayaw na pahayagan, sa mga nakakikilabot na bitag ng mga sektang lihim. Patawad, O Panginoon, patawad. Sa mga matapat na nag-aalinlangan, sa mga makasalanang umiilag sa biyaya at sa lahat ng naghihirap. Patawad, O Panginoon, patawad. Maawa ka, Panginoon, maawa ka. Patawarin mo, Panginoong mahal, at kawaan mo ang isang lalong-lalong nangangailangan ng iyong biyaya. Itali mo ang aming salawahang puso sa pinto ng iyong tabernakulo. Paramdamin mo kami ng init ng banal na pag-ibig. Naway magdalamhati sila at tumangi sa kanilang di pagkilala ng utang na loob at sa kanilang paghihimagsik. Tumangis nawa sila ng luhang dugo. Mabuhay nawa sila at mamatay sa pag-ibig, Shenawa. Isang panalangin para sa mga namamatay. O maawaing Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa mga kaluluwa. Idinadalangin namin sa pamamagitan ng paghihirap ng iyong kamahal-mahalang puso, ang paghihirap ng iyong dakilang ina, nahugasan ng sa iyong dugo ang mga makasalanan sa buong mundo, na ngayon ay naghihingalo at malapit ng mamatay. Shenawa, O nagdurusang puso ni Jesus, maawa ka sa namamatay. isang pagbabayad puri sa banal na puso ni Jesus. O nakagigiliw na puso ni Jesus, nagliliwanag sa pag-ibig dahil sa amin, at nag-aalab sa sikap para sa aming kaligtasan. O puso, lagi nang maramdamin sa aming kahirapan, at sa kalunos-lunos na bunga ng aming mga kasalanan, mayaman sa awang walang hanggan, upang pagalingin ang sugat ng aming kaluluwa, marapating malasin kami ng buong kapakumbabaan, naninikluhod sa iyong harapan, nagpapahayag ng aming lumbay na galing sa aming mga puso. Dahil sa kalamigan at pagkawalang bahala na aming gantis sa mga di mabilang napakinabang, na ipinagkaloob mo sa amin, dala ng isang malalim na pagdaramdam sa mga kadustaan na isinilansan sa iyo ng aming mga kasalanan at kasalanan ng iba. Kami ay pumarito upang gumawa ng isang pagbabayad puri sa iyong pinakamahal na kadakilaan. Ang aming mga kasalanan ang pumuspo sa iyong kuso ng kapaitan. Yaong bigat ng aming pagkakasala ang nagdiin sa iyong mukha, sa lupa roon sa halamanan ng uliba.
at ipinangyari na ikaw ay mamatay sa paghihirap at dalita sa krus. Ngunit ngayon ay nagsisisi at namamanglaw. Kami nagpapatira pa sa iyong kanan, sa pamamanhik sa iyong kapatawaran. O kagiliw-giliw na puso ni Jesus, siyang pinagmumula ng totoong pagsisisi, at laging mahabagin sa mga nagsisising makasalanan. Ipagkaloob mo sa aming puso ang diwa ng pagdurusa, at ibigay mo sa aming mga mata ang bukal ng luha, upang aming tangisan ng tao sa loob ang aming mga kasalanan, ngayon at hanggang sa katapusan ng aming mga buhay. O kung maaari lamang namin katkatin yaong mga kasalanan sa pamamagitan ng aming dugo. Patawarin mo sila, O Panginoon, sa iyong habag. Patawarin at akitin sa iyo ang lahat ng gumagawa ng kawalang pitagan at kapaslangan laban sa iyo sa sakramento ng iyong pag-ibig. At sa ganitong paraan ay magbibigay ng isang pangkatunayan na ang iyong awa ay higit sa lahat ng iyong mga gawain. O mabathalang Jesus, nasa iyo ang awa ng saganang katubusan. Iadya mo kami sa aming mga kasalanan. Tanggapin mo ang nasang tapat sa loob na ngayon ay aming inaaliw. At ang banal na pagtatalaga na pamula ngayon, kami magiging matapatin sa iyo at upang husayin na ang aming mga pasya na magbagong loob ng pagkilala ng utang na loob, ipinagdadalamhati ng iyong pinakamagiliwing puso. Pinapasiyan namin na sa panahong darating, iibigin at laging pararangalan ka namin sa pinakakarapat dapat sambahing sakramento ng dambana, na lagi kang duroon upang dinggin at ipagkaloob ang aming mga kahilingan at upang maging pagkain at buhay ng aming mga kaluluwa. O Jesus na maawain, maging tagapagpagunita ka namin sa iyong mabathalang amang aming mabigat na pinagkasalanan. Pagtibayin mo ang aming mga pasya na magbagong loob at iayamang ang iyong banal na puso ay aming tagapagkupkop at pag-asa. Kung kami ay nagkasala, gayon din maging lakas at alalay ng aming mga pagsisisi, upang walang anumang bagay sa kabuhayan o sa kamatayan, muling maghiwalay sa amin sa iyo, siya nawa. Litanya ng kamahal-mahalang puso ni Jesus. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, Maawa ka sa amin. Diyos Anak na tumubos ng sanlibutan, Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, Maawa ka sa amin. Santisima Trinidad na iisang Diyos, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, anak ng amang walang hanggan, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, nilalang ng Espiritu Santo sa tiyan ng Inang Birhen, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus na nakipag-usap, isang tunay na berbo ng Diyos, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus na walang hanggan ang kamahalan, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, templong banal na Diyos, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, tabernakulo ng kataas-taasan, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, bahay ng Diyos at pinto ng langit, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, maalab na siga ng pag-ibig, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, sisidla ng katwiran at pag-ibig, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, puspos ng kabutihan at pag-ibig, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, kalaliman ng lahat ng kabanalan, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, karapat-dapat purihin ng buong pagpupuri, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, hari at sentro ng lahat ng mga puso, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, sisidla ng dilang kayamanan at karunungan at katalinuhan, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, tahanan ng buong pagkadiyos, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, kinalulugdan ng lubos ng Diyos Ama, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, sa iyong kasaganaan nagbabahaginan kaming lahat, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, pinagnaisan ng burol, Kayo sa akin. Lahat kayo naghihirap at nagpapasa ng mabigat, at kayo ay aking pasisiglahin. Kung amin lamang matatarok ang dalisay na kaligayahan ng magkamit ng ang iyong pakikiramay, upang amin lamang maranasan na kapag kami ay
Kapag ang aming mga pag-asa ay naunsyari, kapag ang aming mga lumbay at pagtitiis ay di na namin kayang ipaalam kanino man, ay halos nasa kamatayan. Iniluhog ng aming kaluluwa pag wala kaming makita na kahit na isa na makauunawa sa amin, isa na makikiramay sa aming mga kahirapan. Ipaalala mo sa amin na mayroong isa sa altar, isa na nakaalam ng bawat tibok ng aming puso, bawat lumbay, bawat sakit, sa aming tanging katalagahan na tunay na nakikiramay sa amin. Madamaying puso ni Jesus, ang puso namin ay humihibik ng pagdamay at ang magtiis ng hirap ay di matutulad sa kapaitan ng magtiis ng nag-iisa. Pagbabasbas, Jesus ko, bukal ng walang katapusang pagpapala, ikaw na nagpala sa iyong mga apostoles bago ka umakyat sa langit. Pagpalain mo rin ako at gawin akong banal sa pamamagitan ng iyong pananatili sa Santisimo Sakramento. Basbasan mo ang aking alaala na ika'y lagi kong alalahanin. Basbasan mo ang aking pangunawa upang ikaw ay laging isipin. Basbasan mo ang aking kalooban upang kailanman ay hindi humanap o magnais ng anumang makapagbibigay ng lumbay sa iyo. Basbasan mo ang aking katawan at ang lahat ng kanyang gawain. Basbasan mo ang aking puso, ang lahat ng mga pagnanasa ng aking puso. Basbasan mo ako ngayon at sa oras ng kamatayan. Basbasan mo ako sa buhay na ito at sa buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo ang iyong matamis na pagpapala ay maging para sa akin. Isang pangako ng kaligayahang walang katapusan. Basbasan ng aking mga kapatid, mga mananampalataya. Basbasan ng mga napakamahal sa akin. Basbasan mo ang lahat ng aking minamahal. Bawat isa na pinagkakautangan ko ng loob. At dalhin mo sila at ako upang tumira sa iyong kabanal-banalang puso magpakailanman. Siya nawa. Panalangin bago magbendisyon. O Jesus na malapit na magbigay ng iyong pagpapala sa lahat ng nanatitipon dito, mapakumbaba naming idinadalangin ang iyong pagpapala ay magbigay sa bawat isa sa amin ng sadyang palang kinakailangan namin. Subalit ang hinihingi namin ay higit pa rito. Pabayaan mong kumalat ang iyong biyaya sa lahat ng dako, na ito'y maramdaman nawa sa kaluluwa ng mga nagdurusa, na hindi makaparito upang tanggapin ito sa iyong paanan. Pabayaan mo na ang kapangyarihang ito ay maranasan ng mga mahihina at ng mga natutukso saan man sila naroroon. Pabayaan mong ang kanyang lakas ay maranasan ng dukhang taong makasalanan upang mahikayat siyang lumapit sa iyo. Pabayaan mong tumawid dagat ito upang pasiglahin at aliwin ang mga misyonerong malayo sa kanyang tahanan at mga kapatid at nagpapakasakit dahil sa kanyang pag-ibig sa mga kaluluwang napakamahal sa iyong banal na puso. Ipinamamanhik namin ng buong kababaang loob ang iyong biyaya. At matupad nawa ang makapagliligtas na hangarin ng dahil dito. O Panginoon, ay iyong buong paggiliw na inihahandog ang biyayang ito, siya nawa. Jesus, aking Diyos, aking Hari, kinakailangang iwanan kita ngayon, ngunit dadalhin ko ang alaala ng iyong nasugatang pag-ibig. Hindi magtatagal at dadalawin kitang muli. Hanggang sa muli, iniiwan ko ang aking puso sa harapan ng tabernakulo. Pabayaan mong sabihin sa iyo ng bawat tibok ng aking puso na iniibig kita, na ninanais kong magkaroon ng panahong malaya upang guguling muli ang isang oras na kasama mo. Basbasan mo ako bago ako umalis, aking Jesus. Basbasan mo ang aking tahanan, ang aking mga gawain. Basbasan mo ang mga mahal sa akin, ang aking mga kaibigan, at pati ang aking mga kaaway, siya nawa.
tanto'y yung dokumentong Novo sed tritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoki lauset jubilatio saluson orbitus coque siret benedictio Procidenti abot abot ros que comparsi laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo praestitisti eis, in senabente, oremus. Deus qui nobis ob sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, trebique samus, itanos corporis et sanguinis sacra mysteria venerari, o redentionis tui proctum in nobis juditer sendiamus, qui bibis et in regnas in saecula saeculorum. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy immaculate Blessed be her conception. glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God and His angels and His saints. Blessed be God in His angels and His saints. O sacrament, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Jose Roy at Linda Sagum. Pagpapasalamat ni Gregorio at Delora Mangolabnan, Rose Tarok, para po sa special intentions o para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Catherine Cruz, pagpapasalamat sa kapanganakan ni Brian Kabigting, para po sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chanda and Tam Beltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela Katrina Balida, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baro, Dr. Alvin Balatbat, para po sa ating mga frontliners, lalong-lalo po ang ating mga medical frontliners. Panalangin din po natin special intentions Sister Daisy Diaz, Kaliglig Sisters in Cypress, California, para po sa kagalingan ng mga kapatid nating mga may sakit, para sa kagalingan po ni Father Angel Gamboa, Father Rick Lusong, sampo ng kanyang pamilya, Father Larry Miranda, kagalingan po para kay Father Arnold Rivera, Miss Iyeng Zapata, at sa lahat po ng mga may sakit, lalong-lalo ng mga tinamaan ng COVID virus. Naway pagalingin sila, patayon sila muli ng Panginoon, ibangon sila muli sa ni Panginoon, panumbalikin ang kanilang mabuting kalusugan. Ialay din po natin ang misang ito para sa kaluluwa ng minamahal nating si Lamberto, Reynaldo, Maurino, George, Oscar Sr., Brido at Marieta. Mga kapatid, sa araw na ito pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Gregorio Magno. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christ eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at nabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong mga hinirang na tao ay matyaga mong tinuturuan at maibiging nililingap ipagkaloob mo sa amin ang iyong espiritu ng karunungan bilang tugon sa pagdalangin ni Papa San Gregorio na pinangasiwa mo sa iyong simbahan upang maging kasiyahan kailanman ng mga tagapangasiwa ang pag-unlad ng kawang banal sa isip, salita at gawa sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita at siyang may kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Sapagkat ang lahat ng mga nasa langit at nasa lupa, nakikita man o hindi, pati ang mga naghahari at namamahala, mga namumuno at may kapangyarihang espiritual ay pawang nilikha. Nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya, siya'y una sa lahat at sa Kanyang nasasalaysay ang kaanyuan. Kayusan ng lahat ng bagay, siya na ang ulo ng simbahan na Kanyang katawan, siya ang una, ang panganay na anak, ang unang nabubuhay na muli upang siya ang magiging pinakadakila sa lahat ng bagay at ipinasya ng Diyos na ang kanyang kalikasan ay manatili rin sa anak at iniibig niya ang sandaigdigan
ay may pagkasundo sa kanya sa pamamagitan ng anak, sa pamamagitan ng pagkamatay nito sa krus. Nagkasundo ang mga Diyos at ang lahat ng nalikha sa langit at sa lupa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Panganooy dumulog upang papuri ihandog. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Panginooy papurihan, paglingkuran siya'y kusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Ang Panganooy ating Diyos, ito'y dapat malaman. Tayo'y kanya-kanyang lahat. Tayong lahat na nilalang, lahat tayo, bayan niya, kabilang sa kanyang katawan. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Pumasok ka sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. Umawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya walang hanggan. Siya'y Diyos na mabutit, laging tapat kailanman. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ng mga Pariseo at mga eskriba kay Jesus, ang mga alagad ni Juan ay malimit mag-ayun at manalangin, gayon din ang alagad ng mga Pariseo. Ngunit ang mga alagad mo ay patuloy ng pagkain at pag-inom. Sumagot si Jesus, pag-ayunuhin ba ninyo ang mga panauhin sa kasal samantalang kasama pa nila ang lalaking ikakasal? Kapag wala nang ikinasal, saka pa lamang sila mag-ayuno. Sinabi rin niya sa kanila ang isang talinghaga, walang pumipiraso sa bagong damit upang itagpi sa luma. Kapag ginawa ito, masisira ang bagong damit at ang tagping bago ay hindi bagay sa damit na luma. Wala ring sisidlang bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag gayon ang ginawa, papuputokin ng bagong alak ang balat, matatapon ang alak at masisira ang sisidlan. Sa bagong sisidlang balat, dapat ilagay ang bagong alak. At walang magkakagustong uminom ng bagong alak kapag nakainom na ng inimba, sapagkat sasabihin niya, masarap ang inimba. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang unang pagbasa natin, ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Colosas, ay nagpapakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi po niya, ang larawan, Jesus is the image of the invisible God, the firstborn of all creation, that in all things in heaven and on earth, seen or invisible or invisible, everything comes to Him and in Him and in through Him. Ang lahat ay nanggaling sa Kanya, mula sa Kanya, at sa pamamagitan niya. Siya ang una at sa Kanya nakasalalay ang kaayusan ng lahat ng bagay. Siya ang una at ang panganay na anak upang ang unang nabuhay na muli upang siya ang magiging pinakadakila sa lahat. At ipinasya ng Diyos ng Kanyang kalikasan ay manatili na rin sa anak
at iniibig niyang sandaigdigan ay makipagkasundo sa Kanya sa pamamagitan ng anak. Sa pamamagitan ng pagkamatay ni Kristo sa krus, nagkasundo nga ang Diyos at lahat ng nilikha sa langit at lupa. Ipinapakita nito ng lahat ay nagmumula sa Ama. At kay Kristo makikita ang imahe, ang larawan ng Ama. This is the very doctrine, Christocentric doctrine na makikita natin nagpapahayag ng naturalesa, ng katutubong taglay ni Jesus bilang imahe, bilang larawan ng Ama. Lahat na nanggagaling sa Ama, lahat ng nakay Kristo ay sa Ama, at lahat ng nasa Ama ay nasa Panginoong Hesukristo. This gives us the teaching on our faith in our Lord Jesus Christ. That we are Christocentric, nakatuon sa Panginoong Hesukristo. Minsan po nakakwento ko sa inyo, sabi nung isang comment, dapat po Christ alone would suffice. Dahil may konting tumutulig dun sa ating ginawa sa Pinak, yung devotion natin sa mahal na ina. Sabi niya, si Kristo lamang ang dapat sambahin. Sabi ko, sino bang sabing sinasamba namin si Maria? Si Kristo lamang dapat ay sapat na. Si Kristo lamang dapat. Sino bang nagsabing hindi dapat si Kristo? Ang mga ginagawa natin sa mga banal, kasama ng mahal na Birheng Maria, Nuestra Señora de la Merced, at sa lahat ng titulo nito, at sa mga banal ng simbahan, yun ay debosyon. Debosyon sa kanilang naging buhay, debosyon para magaya rin ang kanilang pamumuhay, naging buhay, at mapalapit din sa Diyos at maging banal katulad nila. But in Christ, sinasamba natin, pinupuri natin, pinaparangalan natin, sinasampaletanan natin si Kristo dahil siya ang imahe, siya ang larawan ng Diyos Ama. Nakikita mo ang Diyos, nakita natin ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo. E paano naman tayo? Anong tawag sa atin? Kristiyano. At bilang Kristiyano, tayo tinatawagan para ipakita, ibahagi itong imahe ni Kristo sa bawat isa sa atin. Lalong-lalo na sa ating mismong pamumuhay, sa ating mismong pagkatao. We are imperfect. Unlike Jesus, He is perfect. Pero tayo ang kopya. Sabi ko nga, photocopy. Tayo photocopy ni Kristo. Di po ba yung photocopy? Yung Xerox copy. Kahit anong gawin mo, hindi yun yung original. Kopya siya. At the same time, titignan natin, merong konting pagkamalabo yun. Di po ba? Yung Xerox copy. Siguro po, makikita natin doon, yun yung ating imperfections. Yun yung ating pagkamakasalanan. Yun yung ating mga pagkukulang. Medyo malabo. Pero nandun pa rin. The good news is, nandun pa rin ang image ni Kristo. Ipinapakita pa rin natin ang imahe ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Bilang Kristiyano, bilang Katoliko, yun po ang mission natin. Alam niyo po ako kung minsan naiinis kung minsan may tatanungin ka, born again. Tanungin mo, ba't di ka nagsisimba? Ay, Christian po kasi ako eh.
Sabi ko nung minsan, Christian ka. Eh ako, palagay mo ano ako? Satanista. Muslim. Ano, sa palagay mo ano ako? Ateista, walang Diyos. Christian ka. Eh ako ano? Eh naniniwala ako kay Kristo. Eh bininyag ako sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sa tubig at sa Espiritu. Sa palagay mo, ako, ano ako? Satanista. Lahat tayo na naniniwala kay Kristo ay Kristiyano. Sabi ko nga, don't monopolize the name of Christ. Don't monopolize Christianity. Bago pa kayo naging Kristiyano, yung nag-Kristiyano na yung simbahan, nauna ng Kristiyano. Kung born again ka, di born again ka. Kung iglesia ni Kristo ka, di iglesia ni Kristo ka. Kung katoliko ka, katoliko ka. Pero huwag mo sabihin, ay Christian kasi ako. Eh kami, ano kami? Mga Muslim, mga Buddhist, tayong lahat po na bininyagan sa banal na Espiritu at sa tubig, tayong lahat ang sumasampalataya kay Kristo ay Kristiyano. At tinatawagan tayo isa buhay, isa larawan, ang buhay ni Kristo sa atin. Dahil nga Kristiyano ka. Kung makademonyo ang mga ginagawa mo, anong tawag sa iyo ng kaaway mo? Demonyo, Satanas. Kung kasamaan ang ginagawa mo, puro kasamaan ang tawag sa iyo, kasabihin ka ba, ay Panginoon, Jesucristo, hindi. Anong tawag sa iyo? Demonyo, Satanas. Kasi nga, makademonyo, masama ang ginagawa mo. Pero tayo, tinatawagan tayo para isabuhay si Kristo. Isabuhay si Kristo dahil tayo ay Kristiyano. Larawan, Xerox copy ni Kristo. Amen? Amen. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa'yo, buong puso kong inaalay sa'yo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong Ang tanging nais ko ay matago lamang ang pag-ibig mo. Lahat ay iiwanan ko, wala nang kailangan, sapat na ito. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyo, kalwalhatian. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kadugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang Ama banal. naming lumikha, ang aming paghahain ay inawang paunlakan upang sa paggunita kay Papa San Gregorio, kami makapakinabang sa paghahain ito na ibinigay mo sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ng buong mundo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos,
magpasa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumairi. Itasin iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan natin ang Panginoon. Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang luningning sa mga piling ng mga banal na ikinararangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinibigay mo silang hiwaran namin araw-araw sa katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan. Sa pamagitan ng anak mong Jesucristo, kami naliligid ng mga banal na tao. Sila ay mga saksi ng nananalig sa iyo ay magaganap namin sa ikararangal mo. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu kayong pumbanal ang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niya yun. Iniabot sa kanyang mga lagay at ang wika, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tananpas kapag papatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit inaali namin sa iyo, tinapay, nagbibigay buhay, at ang kalis sa kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito at ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo,
Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo Bigayan rin. tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace. Peace. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piking. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sa pinakabanal na sakramento, mahal kita nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami na iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga daluhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ang mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa bumubuhay sa pagkain si Kristo, na pagkain si Kristo, ay paturuan mo sa gurong si Kristo upang sa paggunita namin kay Papa San Gregorio, kami matuto ng maasahang katotohanan mo at sa pag-ibig ay magampanan namin ito sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po ay unang Sabado, ng ating pagdidebosyon sa Nuestra Señora de la Merced. Ang misa po natin ay sa Pinak. Nakalagay po doon sa announcement natin na sa 6:30 ng umaga, ngunit medyo mainit na gawin po natin 6:00 ng umaga ang pagmimisa sa Pinak. Bukas lang po. Ano po? Ang pagmimisa sa Pinak 6:00 ng umaga. Ito po yung pangungunahan ng mga kompradiya at mga Marian organizations. Nga lang po ay limitado dahil po sa sitwasyon natin, limitado po ang pwedeng makapagsimba doon. Maraming salamat po. Muli po, ang misa bukas sa Pinak ay 6:00 ng umaga. Salamat po. Subayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na, humayo kayo, taglayan dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. Siawit kayo sa Panginoon.